Ka-rescue, ito yung gagawin natin ngayon. Isuso forward Kiga 6H-K1 engine, electronic. Sabi nung driver, ano daw to, minsan nanginginig tapos biglang namamatay, tapos pag itigil nila bigla na namang andar, para daw kinakapos ng diesel. Sabi nung may-ari, baka raw sa computer box na. Step by step lang muna tayo. Ang gagawin natin, ano muna tayo, sa mga filter lang muna, kasi gusto nila pa-scan daw. Sabi ko wag muna, dahil umaandar naman siya, ano lang siya, palyado. Tingnan natin yung tangke, baka may tubig, saka yung mga filter baka barado, mga strainer. Tingnan natin. Yan yung mahirap pag electronics. 6HK1 engine. Mag step by step lang muna tayo. Tara, tingnan natin yung makina. Gawin natin ka-rescue. Binaklas natin yung filter, papalitan natin, tapos linisin natin yung fuel strainer dyan. Mamaya may strainer yan dyan, ka-rescue, pag 6HK1. Tapos linisin na rin natin yung tangke nyan, i-drain natin, tapos linisin natin, hanginan na rin natin yung linya ng fuel hose. Tapos yung radiator nyan, pa-overhaul natin, panigurado, para bago natin ipa-scan. Mag-ano muna tayo, basic muna sa minor muna. Nandun na yung fuel filter, pinabili ko na. Tara, subukan natin linisin tong strainer naman. Ito yung, nandito yung strainer pag 6HK1, yun yung lilinisin natin. Ito muna tanggalin natin. 22. Ito, pwede luwagan lang to. Pag naluwagan to, para gumalaw yung pinaka ano doon, kabitan ng banjo bolt. Yun na to, may kasikipan. Yan, tumulog na. Ito na may isa. Yan. Dito nakakabit yung ano, pinaka strainer niya. Pag di mo kabisado to, nakakalito dahil dalawa yung pinaka banjo bolt. Ito yung papasok. Ito yung pinaka priming pump niya. Higupin dito, galing tangke to. Isa. Pag pasok dito, lilipat siya dito, papasok papuntang fuel filter. Ito yung paakyat sa filter, yung tubo na to. Gagamit lang tayo ng flat screw paglinis. Naglagan, dumi nga. May mga tinga-tinga ka-rescue. Ayun, nagtalsikan. Yan, meron pa sa loob. May mga laman pa. Ito yung dahilan minsan paghigop ng ano sa pressure pump niya, papasok dito. Pag napuno to, kaya minsan namamatay pag i-revolusyon ng todo. Tapos pag naka-minor, babalik lang din siya. Kaya nagkaroon siya ng puwang, nakakapasok yung diesel. Pero pag i-revolusyon ng todo, magsisiksikan na naman lahat dito. Kaya isang dahilan to, karesyo, kung bakit minsan namamatay siya. Yan, dumi. Yan, linisin natin. Kailangan to ng hangin, karesyo. Pahanginan ko muna.
Rescue na, balik na natin yung ano natin, yung fuel strainer. Ibomba na natin yung pinaka ano niya ngayon, yung pinaka priming pump. Okay. Pag binomba to, tatagas dito niyan. Bomba lang natin habang hinihintay natin yung filter, bomba na natin, patuloyin natin siya dito para pagdating na. Aakyat dito yan, yung diesel aakyat dito, tutulo dito siya tutulo, para pag may filter mabilis na lang bomba natin. Ayan, tumulo na siya. Ayan, malakas na, medyo ready lang natin siya pagdating ng filter. Dumating na yan natin. Filter, kabit na natin. Big ginamit natin. Para mabilis, lagyan muna natin siya ng laman. Ibumba muna natin para lagyan muna natin siya ng laman. Para konting anon lang mamaya. Punuin muna natin. Pero mga kalahating litro din siguro laman nito. Malaki-laki yung filter. Maraming laman. Kunti na lang. Okay. Ayan, puno na. Pwede nilagay natin. Pagkabit nito kailangan kamay-kamay lang para hindi masira yung pinaka gasket. Ayan na. Tapos patuloyin natin siya dito sa taas. Ayan, bilis, akyat agad. Okay, solid na agad. Rescue. Okay na. Pwede natin isubok. Subok natin. Rescue. Na-bleed na natin. Subukan natin pa-under rin. Nakabit na natin.
Trabahan na lang natin yan. Ganda yung andar. Ano natin ito, pa road test na lang natin kung gustahin natin yung takbo. Ganda ng andar niya, tayo niya. Okay na, sa rescue.